Okay, so, hello, welcome back to my channel. So uh, we are planning to have a short lunch. We're craving for barbecue. So punta kami sa barbecue house. Waiting for our barbecue to be ordered. Share ko lang ito sa inyo guys. Alam ko may iba dyan na may mga ganito din or ibang klase din sa kanila. So ito yung share ko lang, ito yung must have namin pag sa tuwing lalabas kami kumain. Yung steel straw since hindi na pwede yung mga plastic straws. So nagdadala kami nito. Ito yung para sa milk tea at yung para sa juice or soft drinks. So ito yung para panglinis after using the steel straw. So na-share ko lang guys.
1 hour